Dragons, or for today's live is mag-live tayo Dragons for WH. And sana Dragons masuportan nyo din Dragons itong maliit kong bahay. So don't forget to subscribe me Dragons, and pag-click na din ng notification bell button para notify kayo if may mga bago akong i-upload na videos. So, ang content ko pala Ka-Oragons is more on buhay probinsya. Yun Ka-Oragons. Mix vlog Ka-Oragons. Dito sa bukid. So, yun Ka-Oragons. Sana masuportahan nyo Ka-Oragons sana ang aking maliit na bahay. So, yun Ka-Oragons. So, shout out sa inyong lahat dyan Ka-Oragons. Lalong-lalo na sa mga solid subscribers ko and sa mga bago kong subscribers. So maraming salamat sa inyo, Ka-Oragon, sa inyong suporta. So ayun, Ka-Oragons, magkakain muna ako, Ka-Oragons. At aalis. Gutom ka na ba ina? Gutom na ang bed. Gutom na ang bed. Hanggang gutom ka? So, habang Ka-Oragons na nagla-live ako Ka-Oragons, magdi-dinner na din ako Ka-Oragons. Ang lamig dito sa amin, Ka-Oragons, sobrang lamig dito sa Bicol. Bumalik na naman yung malamig, sobrang lamig na hangin. Para na kaming nasa ibang bansa. Super lamig.
Ayun, ka-Oragons. Meron ako dito ulam ko ka-Oragons is talong, longganisa, tapos ito, laing na may dried fish or tuyo. And may tuyo tayo ka-Oragons. Ito ka-Oragons, tikman ko tong ano. Ano ko na din tong fresh katuna. Kasi So tara na ka-Oragons. Kain tayo ka-Oragons. So mag-pray muna ako ka-Oragons. So din yun ni Father, Son, Holy Spirit. Amen. Panginoon ko, maraming salamat Panginoon ko sa lahat ng biyayang pinagkaloob niyo po sa akin, sa aming pamilya Panginoon ko. Patawarin niyo po kami sa lahat ng aming kasalanan Panginoon ko. At i-adya niyo kami Panginoon ko sa lahat ng pwedeng makasama at kasakit po sa amin. Gabayan niyo po kami Panginoon ko sa aming paglalakbay dito sa ibang lupa Panginoon ko. Bigyan niyo po kami ng malusog na pangangatawan para po magawa po namin ang aming mga gawain dito sa ibang mga lupa. Pagayin ninyo Panginoon ko ang lahat ng nagkakasakit at i-adya niyo Panginoon ko ang buong mundo sa mga sakuna. In Jesus' name, Amen. Spirit, Amen. Kain na tayo ka-Oragons. Ang panis. Ulam ko to ka-Oragons kaninang tanghali. Grabe yung pagod ko ngayon, ka-Oragons, ngayong araw na to. Ngayong mata ko para matamlay. Kakapagod ka-Oragons pag mag-isa ka sa bahay. Wala kang katulong. Wala kang katuwang. Lahat ng gawaing bahay sa iyo ka-Oragons
Dragons, talong. Ito, may tuyo tayo dito. Tuyo ka ragod. So, ayun, Karagons, tapos na ako kumain. Thank you, Lord.
So, ayun, Ka-Oragons, tapos na ako kumain. So, ngayon is papakainin ko na Ka-Oragons yung mga alaga ko. Wait lang. Papakainin mo dito. Ulam nila Ka-Oragons, Fresca tuna. Hindi kasi yung alaga ko Ka-Oragons sanay sa dog food. Sinanay ko sila sa sa kanin. Pero hindi yung Ka-Oragons, yung sinausaw na mga tira-tirang pagkain. Yung gaya din sa atin, yung malinis. Tama ka na dong. Tama na ikaw. I can remember isa. Nagsisirik na. Nagsisirik. Diyan lang kayo, huwag kayo dito. Ito, Ka-Oragons. Baka makita niyo yung shirt ko may mic. Wait na ito.
Relax. Yeah. Uy, chocolate. Lost lang chocolate. Chocolate, lakas doon. Dongdong, yan si chocolate dongdong. Dong, hindi ko na ang dongdong. Yan si chocolate. Bakit naaalala ka? Sabi ko malimot-limot ang sa ating ang isa't isa'y mayroong pagdaan. Bakit di pagbigyan muli ating mawawala ba't sa'yo naman. Hindi lang iyon, tunay kang pasalamatan. Bukas na ako ka-Oragons maghugas ng pinggan kasi gusto ko na pagod ako ka-Oragons. Bukas ko na lang to ka-Oragons hugasan mga pinggan. Hindi lang iwan. Ubus na natin to. Ubus mo na. Uy, doon ikaw, Ziba. Ziba, doon ikaw. Mas nandito ka sa dito. Bella. Madali, close up. Ziba. Ziba, Zaria. Ziba, Zaria. Dito na, dali na. Ziba. Zaria. Zero. Dito na.
bata pa. Ang linggo-linggo sumayaw. Bugiman, cha-cha. Hindi ka na Bella sa loob, Bella. Hindi na Bella sa loob. Uy, doon kayo. Ba't nandito kayo? Ba't nandito ang dalawang yan? Doon kayo sa ano? Sa dito lang, ha? Ganda. Gusto rin ka dong? Hindi lang. Mamaya na. Umiwi kayo. Doon ka na, Bella. Doon na sa loob. Doon na kayo. Hi, Kaoragons. Malalaki na Kaoragons yung anak ni Bella. Ito oh. Ano, ang dali lang. Ang dali-dali lang. Nasa doon sa loob. Doon ka na, Bella. Doon ka na magpamimi. Pamimi na ligdo ah. Ito ka na. Ito ka na. Ito ka na. Pamimi ka dyan. Bella sa loob. Hindi nang iwan, hindi ka pasama, hindi ka pababayaan. Ikaw at I. Doon ka na, Daria.
Dumon ka na, dumon ka. Mas bago pa ako nag-ano sa imo, ha? Taot na. So, ayun, Oragons, tapos na tayo magpakain ng aso ko. So, ngayon, papaihiin na natin ka Oragons. Pahihiin na natin yung aso ko. So, yung hugasan ka, Oragons, bukas na lang yan hugasan ko. Kasi pagod talaga ako, ka Oragons. Naglinis ako kanina ng bahay, tapos nagano ako ng halaman. Mahilig kasi ako, ka Oragons, sa mga halaman. Magtanim-tanim. Hindi nang iwan, tunay na kaibigan, di ka pababayaan. Ikaw, ikaw, ikaw. Hoping you Tapos na, pasok na. Hey, come on. Yun, Oragon, si Bella. Mamaya, Oragons, pahihiin ko din yan. Nagpapadede pa. Mawiwi na ikaw? Ha? Mawiwi na ikaw? Mawiwi na ikaw? Kawawa man, Oragons, yung niya, karton, yung higaan. Mawiwi na ikaw? Ha? Mawiwi na ikaw? Padede ka pa. Mamaya na pagkatapos mo padede ya. Mawiwi kita. Yun, Oragons.
Mahirap na masaya mag-alaga ng aso. Mahirap kasi yung anuin mo yung ano nila, papakainin mo umaga, gabi, maglilinis, mapaliguan. Masaya kasi pag pagod ka, ka-Ragons, sila yung yung stress reliever ko. So, masaya ka-Ragons. Isa na nagpamimi pa ikaw. Mimi ba? Laki si daddy. Ziba. Nakamimi ka na Ziba? Mimi na si Ziba? Ito ka-Oragon si Ziba. Yan ka-Oragon si Ziba. Kasi mataba. Ziba. Ziba. Ito naman si Sayon. Sayon. Mimi pa ikaw. Mimi na. Ito naman si Busog. Lagi. Si Zaria. Ito ka-Oragon sa takaw nito. Ito naman si Diego. Ay, ito naman si Diego ka-Oragons. Cik, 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 cik. Nah. Yun naman ka-Oragon si Cooper. Cooper. Tinatali ko yan ka-Oragons kasi makulit. kahit saan umiihi. Akyat doon. Akyat. Yan, pasaway yan ka-Oragons. Yan ka-Oragons yung asawa ni Bella. Ito yung mga anak nila. Yan. Ito ka-Oragons yung kanina. Yeah. Tagal pa Bella. Nin, tama pa, mawiwi ka na. Pa? Gutom pa? Mawiwi na ikaw. Mawiwi na ikaw. Ha? Mawiwi na ikaw. Padidi pa ka-Oragons. So, si Bella pala ka-Oragons. Isa siyang Japanese Spitz. Pero yung nanay niya crossbreed sa Chow Chow tsaka Japanese. Kaya may lahi pa to ka-Oragons na Chow Chow. May lahi pang Chow Chow. Okay na? Mawiwi na. Mawiwi na siya ka-Oragons. Ito na, mawiwi na. Tara na, dali. Dito na. Tara na, mawiwi na ikaw. Wait lang.
Hindi na ikaw. So, ayun, Dragons. Tapos na kami pawiwi. Tapos na siya mag-uwi. My love. Yan, Dragons. Tapos na tayo mag sleep na tayo, Ka-Dragons. So, ilalatag ko na, Ka-Dragons, yung aking higaan. So, wait lang, Ka-Dragons. Maria. Doon na kayo, dali na. Doon na, dali na. Huwag na kayo dyan. Sige, dali na. Alis na kayo dyan na tatlo. Masaway. Dali na, alis na. Doon na kayo. Ano na kayo mga baby ini? Ano na, maano kayo dyan? Ito na ba si Bella? Ay, thank you, Panginoon ko. Thank you, Lord. Ay, salamat. Nakahiga na tayo, Ka-Dragons. So, ayun, Ka-Dragons. I-end ko na tong live ko. Sana kung napadaan lang kayo dito, Ka-Dragons, sa aking maliit na bahay, sa aking YouTube channel, Ka-Dragons. Please don't forget to subscribe me, Ka-Dragons. And shout out pala dyan sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, sa walang sawang pagsuporta sa akin, Ka-Dragons. So maraming salamat sa inyo, Ka-Dragons. And pagkiklik na din, Ka-Dragons, ng notification bell button
para notify kayo if may mga bago akong i-upload na videos. So, kung gusto nyo ka-Oragons yung video ko ka-Oragons, paki-like and share and comment naman ka-Oragons. So, ayun ka-Oragons, hanggang dito na muna ka-Oragons yung live ko. So, maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye. God bless you all.